Sa araw-araw na pamamasada, walang minti sa pagpapakarga ng langis ang jeepney driver na si Tatay Michael ng Naga City. Malaking porsyento umano ng kanyang kita sa pamamasada sa araw-araw ay napupunta lang sa pagpapakarga ng langis. Kaya ngayong patuloy sa pagsirit ang presyo ng mga produktong petrolyo dahil sa tensyon sa Middle East, hirit ng mga tsuper tulad ni Michael ay ang taas pasahe. Nababa na yung kita, di na gaya dati. Kunti na lang yung kita na uwi namin sa pamilya. Gaya sa amin, humingi sana kami ng dagdag na pamasahe kasi mataas na yung krudo. Bago pa man ang mega oil price hike ay may nakabinbinang hirit ang mga tsuper na taas singil sa pamasahe. Ayon kay Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez, muli niyang pinapareview sa LTFRB ang nakabinbing hirit sa taas pasahe. Ito ay para mapag-aralan kung magkano ang idaragdag sa taas pasahe at pagbalanse rin sa kapakanan ng transport groups at riding public. Maliban sa planong taas pasahe, magsisimula na rin sa susunod na linggo ang pamamahagi ng 5,000 pesos na subsidy mula sa DSWD. Sinabi ko kay Chairman Vigor, aralin mo ulit to. We have to recrunch the numbers, especially of what's going on right now. Going to have a decision po, definitely the OTR, hopefully by Monday tapos na po. Ang sinasabi lang natin nga kanina, I'm asking LTFRB to recrunch the numbers. Tingnan nyo mabuti kung ano ba yun. This is not only a provisional. If we're going to do something, baka mas meron pong sinasabi natin. May provisional na po kasi ngayon. No? Dadagdagan ba natin provisional o yung provisional dati gagawin na nating permanent? Yung mga bagay na kailangan naming aralin. Chris Novello, CSN.